So ito yung sira. Repair natin. Ito i-repair natin, linisan natin yung loob. Galing pa to sa ano? Galing pa to sa Santa Rosa, kinuha ko dun. Ang problema nito, pag start mo, pumapalag-palag yung makina, nagba-vibrate, misfiring, puti usok, low power. Ano to? Canter 4D32. I-repair natin to. A few moments later.
hours later. Okay. Sing tayo. Hindi mapulit ang galing. eh. Ayan down. Kita wala. Oh my God! Wow! Okay. Dilim na ako ba? Dilim na ako ba? Wala ako kaninid. Okay. 3 hours later.
Loko na. Singaw pala tambot ko nito. Singaw. Ha? Tambot ko. Bugsungan. Dati guys, ang puti-puti ang usok ito dati. Diyan, puti, ano malabas dyan? Ayun din oh. Canter ngayon. Nagkalibit ang Injector.
Santa Rosa, Laguna. Galing pa tayo ng Canter. Lumayo nandito. May sunod tayong nangailangan sa atin. Ito, wala na. Susunod ko na lang to.